Hello po, welcome po sa RDC TV. Ngayon po, ang gagawin po natin ay isang washing machine na ayaw pong mag-drain. So pag binihit po natin yung knob at ay pinunta natin siya sa drain, ayaw pong lumabas ang tubig doon sa hose natin. So ayaw pong mag-drain. Yun ang problema po ng washing machine na ito. Ang brand po nito ay Camel. Kusot-matic ang pangalan. So, check po muna natin ang timer niya. Okay, gumagana naman ang timer. So, paano po natin malalaman na good ang timer? So, mache-check po natin yan kung umiikot po yung pulsator natin. Katulad po ng nakikita ninyo, nagro-rotate po siya clockwise at counterclockwise. Ibig sabihin po, good ang timer. Ito nga po, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, ito ang problema ng washing machine na to. Ayaw pong mag-drain. Kahit na nakatapat na yung knob doon sa drain, ayaw pa rin tumulo ng tubig doon sa hose. So, paano po yan? Pagkatapos mong maglaba, o paano mo i-drain? Yung iba, ang ginagawa, tinatabo nila sa dito sa tab. So, napakahirap po yun. So, ano po ba ang dahilan kung bakit ayaw mag-drain? Sa mga nakaraang video po natin, diniscuss ko na po yan. Pwede pong barado, kaya po ayaw pong mag-drain. So, nagpasya po ako na buksan dito sa baba kasi karamihan po ng washing machine, ang draining mechanism po niya ay nandito sa baba. Pero itong washing machine na to ay wala. Nasaan kaya? Kung wala dito sa silong, ibig sabihin, nandun sa loob, dito sa my tub mismo. So, makikita rin natin yan. So, para makita po natin yan, i-unscrew po natin itong mga screw na to gamit ang Phillips screwdriver para po makita natin saan ba nakatago yung draining mechanism. Wala po kasi sa silong. Ayan po, nung binuksan ko, sobrang dumi. Ganyan po talaga ang washing, lalo na kapag matagal na hindi nalilinisan, madumi. Ayun, kitang-kita po ninyo sa video, yun, putol yung tali na humihila sa draining mechanism. Ayun po, putol. Maari pong ngingat-ngat yan ng daga, kaya naputol. Kaya kahit ipihit po, ay walang humihila kasi naputol nga po yung tali. So, hanapin po natin yan at ang gagawin po natin ay papalitan natin yung tali na yan. Ayan po, kitang-kita na putol. Mukhang inat-ngat nga ng daga. Ito po ang dahilan kung bakit hindi nagdi-drain itong washing machine na to. So, gagamit po tayo ng nylon bilang kapalit. So, ano man pong tali, pwede, basta matibay. So, dahil nylon po ang available, nylon po ang gagamitin natin. Tali nyo lang. Yan. So, ang gagawin lang po natin, itali natin yung nylon dito sa may likod po ng knob. Yung dito sa may knob. Itali lang natin ng maayos. Ayan po. Pwede pong gumamit po kayo ng ibang tali. Pagkatapos po na may tali, ipasok natin dito sa butas. Papasok po dito sa butas dahil ito kukonekta doon sa draining mechanism. Mamaya makikita po ninyo yon. Although, nakita nyo na po sa ibang mga video po natin yung itsura ng draining mechanism. Yung iba naman pong kaso, ito ayaw mag-drain. Yung iba naman, kahit hindi mo i-drain, nagdi-drain. Ang problema naman po nun, mayroong nabara na bagay doon sa rubber cap. Maaring barya, kuminsan pa nga alahas na ibabara doon. Ayan. So, makikita po ninyo na nakapasok na yung nylon na tali natin. So, hindi matanggal itong cover na to para ma-access sana natin yung draining mechanism niya. So, ang gagawin muna natin, i-unscrew natin itong pulsator natin
para makita natin kung may tornilyo ba sa ilalim. Tanggalin natin yung pulsator natin. Ayun. Ayun, mayroon ng tornilyo na nasa ilalim. So, yan, screw po natin yan para matanggal itong takit na ito na nagtatago ng draining mechanism po natin. Napakadaling gawin po nito kahit kayo, kayang-kaya nyong gawin. Basta may gamit lang kayo. Anong gamit? Yun nga po, Phillips screwdriver lang para mabuksan. So, madali lang po ito kahit high school, LM, kayang-kaya nyong gawin. Ayan po, tanggalin po natin dahan-dahan para hindi mabasag. Ayun. Dumi ah. Ayun, kitang-kita nyo po, sobrang dumi. Lahat po ng washing ganyan. Sa susunod pong video ko, abangan nyo po mga ka-RDC TV. Ipapakita ko po sa inyo kung paano po lilinisan ang isang washing machine. So, ayan po, ayan po. Ito po yung draining mechanism niya. Ito, hinihila po yan ng strap na naputol sa taas. Hinihila po yan. Pag umangat po yan, tutulo yung tubig doon sa hose katulad po ng nakikita ninyo. Ngayon po, dahil naputol na yung tali, kahit ipihit mo siya, itapat mo siya doon sa drain, hindi pa rin po magdi-drain kasi wala nang humihila. Ayan po. So, tatanggalin po natin yan. Papalitan natin siya ng nylon. Yung nylon, matibay po ito. Ginagamit po nila to sa dagat. Eh. So, matibay. Ito po yung ano niya, nakakabit doon sa, nakakawit doon sa draining mechanism. So, gupitin po natin para matanggal bago natin ipalit po yung nylon. So, itong washing machine po na ito, yung draining mechanism niya, nandito sa loob mismo ng tub. Karamihan po ng washing machine, nandun sa likod. Buksan nyo po sa likod, makikita nyo po doon. Lalo na kung ang washing machine po ninyo ay twin tub. So, mga lumang modelo po nandito sa loob ng tub. Washing machine tub. Pero karamihan na po ngayon, nandun sa likod. Nasa tabi po ng gearbox, yung 'di ba po nagpalit po tayo ng gearbox, nakita niyo po 'yan nandoon sa tabi niya. Doon niyo na po buksan kung hindi niyo po makita rito. Ayan po na ilusot na po natin yung nylon. So ang gagawin na po natin, itatali po natin ito, yung eksakto lang. Eksakto lang. Para pag pinihit po natin, aangat siya, kakawala yung tubig. Ganyan lang po yan. Ayan po, itali po natin na maigi para hindi siya kakawala. Pag pipindutin yung drain, dito mo nang lisas. Ayan po, pihitin ko po, itapat ko siya sa drain. Para ma-testing po natin. So, nakikita nyo po yung nylon, hinihila niya. Kapag ipinihit ko siya sa drain, hihilain niya po, tutulo po ang tubig doon. Kapag ibinalik ko po siya sa wash, tatakip yung rubber cap. Tatakip po yun, hindi po kakawala yung tubig. So, ganun lang po ang ano po nun, mechanism po nun. Katulad po nung mga ibang video ko na nai-upload na sa channel po na ito, ganun po ang mechanism niya. So, kung hindi nyo pa po napanood yun, pakipanood na lang po mga ka-RDC TV at siguradong makakatulong po sa inyo. Kapag nakatulong po ang video kong ito sa inyo, nagustuhan nyo po, huwag nyo pong kalimutan na i-like at i-subscribe po ako sa channel ko. Mas maigi rin po kung i-click nyo na po yung notification bell para po pag nag-upload po ako, updated po kayo. So, mga ka-RDC TV, pakiabangan lang po yung mga susunod po nating videos about sa washing machine, sa ref, at sa aircon. Marami po ito na i-upload ko na makakatulong po sa atin na para sa atin mismo kaya na natin pong gawin. Kahit na hindi na po tayo mag-hire ng technician. Sayang po kasi yun eh. Kung kaya naman natin gawin, bakit pa po natin ipapagawa sa iba, di ba? Okay po, maraming salamat.